defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus coque sit et benedictio prosidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo praesisti Omne delectamento mensa Oremus. Deis nobis sub sacramento mirabili passionis tui memoriam reli Christi tribui quaesimus ita nos corporis sanguinis tui sacra mysteria venerari ut redemptionis tui fructum in nobis judicer sentiamus qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Mipuring Diyos, Purihin Diyos, mipuring kasanto-santusan ng lagyo, ipuri kasanto-santusan ng lagyo. mipuri Yesu Kristo, Diyos sampung taong totoo, Mipuri Yesu Kristo, Diyos ang taong totoo. mipuring lagyo ng Jesus, Mipuri ang lagyo ng Jesus. mipuring puso ng kakamal-kamalan, Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. mipuri Jesus King Santisimo, sakramento ng altar, Mipuri Jesus ki Santissimo ng altar. mipuring Banal Espiritu ing Paraklito, Mipuri ang Espiritu king Paraklito. mipuriya ing emunanong dagula na induning Diyos, i Mariang kasantu-santusan, Mipuri ang emunanong degulo na induning Diyos, i Mariang kasanto-santusan. mipuring banal at emimusinga ng pangakagli, Mipuri ang mapalad at emi musinga ng pangakagli. mipuring maligayang pangawuli na banwa, kaladwat katawan, Mipuring maligayang pangadala na banwa, kaladwat katawan. mipuring lagyo ng Maria Virhen ang Pongindo, Mipuri ang lagyo ng Maria Birhen ang Pongindo. mipuri San Jose ing kawagas-wagasan ng esposo, Mipuri sa Jose ang katasa ng esposo. mipuri ang Diyos karingkayang anghel ampong banal, Mipuri ang Diyos karing Angeles Sampon Santos.
Mayapayabak po kuya kayungan. Kambeda po din kikatamang pansariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family. Christian Rona Gomez and family. Jose Pepe Hison. Joe and Rose Sorrentino and family. Sani Pagyo. Apostolado ning Panalangin. Special intention, Ditz and Lito David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Susan Pajardo, Villamor and Resalina Tolentino and family. Para king healing ng Norma Kiambao. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Rosel Montemayor, Maria Teresa Gutierrez, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Estanislao Gintu, Belia Trinidad, at Espiridion Kayanan. Safe Travel, Jonel Bukad. Para king lalanggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Cecilia, Carmelita, Jesus, Julieta, Marciano, Pablo, Dolores, Lydia, Jasper, Monseñor Eulalio, Maria Teresa, Crescencio at Ding Baldang Kaladwa, king Purgatorio. Kilagyoning impang po ning anak, ang po ning Banal Espiritu, ng Ginoo manatili kay kayo, mayapayabak kay kayungan po, at mamuna na namang Friday, niting bayang bulan, ng July, na inipin kay katamong debosyon, king banal ng puso, ng ginutang Jesucristo. At anyaran ta kaya, ing tunay no sanang transforma rin puso tamo, kalupan ng puso na, sagrado at o banal. Nyabang kanita maging karapat dapat ang magmasusi karating banal na misteryos. Amin ang talapat pagsisyan din kasalanan tamo at anyaran pa lunos na at kapatawaran ng apong Ginoo.
Ikang may daon king biyemo, alang-alang kay kami, Ginoo pakalulo. Ikang may salwak, king daya mo, baniligtas mo kami, Kristo pakalulo. Ikang minunang linugod kay kami, Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangang manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, sinugat ming puso ng Yesus sa kekang anak. Dapat pagdala na king kapatawaran at grasya. So, pan mo kaming patutu, king kapasalamatan mi, king kayang lugod, at pamaglarin mi, karing kaya kaming kasalanan. Itiyadon mi, king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu. Metong mo, king panga Diyos, manggaman, king alangang Pamamasang ibot, kilibro ng Henesis. Mira siyang dinalan at ang 27 banotwa isara. Meteyo king Kiryat Arba, karin Hebron ng Kanaan, at pigpaldasanet, pigmalunan Abraham. Likuane imbangke, ban pakisabyan na laring taong Heteyo. Nga nakarela, bistaman metong kumong makipanuknangan libuta Diyo, pasalwan niyo ko sanang kapirasong gabun, agamitan kong pikutkutan, king mete kong asawa. Kaibat na dito, kitkut na yung Abraham yung asawa ng Isara, king kuweba ng gabun, karin Makpela. Arapanan ng Mamre, aawsan ng Hebron, kilabwad ng Kanaan. Ngeni tutuneng matuwa ay Abraham. Pepanwanan ng ginuki sa blang bagi. Nga ng Abraham, king peka matuang diling alipan, king pibale-bale na, at panibala na king kayang pibanjan. Ibili me inggamat mo, pila tanda rin ka na akong pod, at isumpa mo ka na ako, king lagyunan ng Ginoo. In Diyos ning banwa at yato, ing eme panintun ay asawa na ing anak ko, kareng memale na ning Kanaan, nung nuko manuknangan. Ing buri ko, munta haking balen ko, kareng kamag-anak ko, at karalame pilinan, ing maging asawa ng Isaak. Nga nang may kibat kaya ning alipan, ono mo pong eabis ang tuki ka na ako in babae, ban manuknangan kinlabwad a iti. Malyaring iisakyan ang munta kinlabwad a penipatan nyo. Pekibat ng Abraham kaya. Eme tutuki ka rin ing anak, nanuman ing malyari. Ing Ginoo, ing Diyos ning banwa at yato. Leko na ako kimbale ng tatang ko, at kinggabunan ng kanakong pamilya, at pengako na kanako, king ipagkalumni in labod iti, karing mangging lahi ko. Paralaning makaunak keka ing anghel na, banso pa na kang manakit ay asawa na ning anak ko karin. Nung sakaling mabisang tuki keka ing babae, antikang alang simpa kanako. Dapot, mo papalyaryan, ing itukime ka rin ing anak ko. Manuknangan niya kanita isa akin sakop ng Neheb. Sisilim kanita, at ibatya kimbir lahayroy. Linuwalyaban maglakad-lakad king marangle. Miglalawe ya, at ikit na lang daratang ding kamelyo. Linawe ya i Rebecca, at ikit nga Isaak. Kinulda siya king kamelyo, at nga nang kinutang king alipan. Ngino ing taong ito,
maglakad king marangle, asasalubong kay katamo. Yapin ing Panginwan ko nga nang may kibat. Inyamig takap yang lupa Rebecca. Belita na ning alipan ka Isaak isablang depat na. Di kining Isaak Rebecca kilub na nin tolda ng Sara ay imana at meging asawa ni. Liguran ng Isaak at makanya niya may bawas alungkot king pangamate ng imana. Amano ning Ginoo. Pasalamatan niya ing Ginoo uling mayapyo. Pasalamatan niya ing Ginoo uling mayapyo. Ing lugod ng ekukupas alanangga. Nino ing makasambitla karing malang depat na ning Ginoo. Ninong makabiya sapat akapuryan keya. Mapadadla ring taong tutupad ka ring utos na, ding parating darapat king matulid. Ginoo, emo ko sa kakalingmuan, potang ingke kambalayan, kay kaneng sopan. Iyabe mo ko karetang kekang sagipan. Bustan mong kanakong tangalan, ing kasaplalaning kekang balayan. At king karelang tula, makiyagom lagong ning ligaya, karing sablang ibat keka. Ituro mo Ginoo isukat kundalanan, king mayap adalan, karin mo ko tayran. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa aking may pabalitag pangkang San Mateo. Kabang maglakad Jesus, igit na yung meto nga talapanyingid bis, amilagwan Mateo. Makaluklok yaking kayang opisina, nga ng Jesus kaya. Tara, tuki ka na ako. Agad-agad tinalakad yung Mateo at tinukiya kaya. Inyang Jesus, kasalukuyan ng makipangangketa ka rin Mateo, at ilo naman ka rin ding dakalatalapan yung ilbis, ang ponding makasalanan. May kisulula kaya, at kanin kayang alagad. Ding mapila na pare siya wicked deity, at ngarang sinabi ka rin kayang alagad. Bakit makisuluya ka rin talapan yung ilbis, at karing makasalanan ng kaya kayong maestro? Dindanong Jesus at nga nang may kibat, ding tao nga lang sakit, mangailangan doktor. Nanereta mong ating sakit, ilaring mangailangan kaya. Pag-aralan nyo, nung naning kabaldugan ng antikaniting kasulatan, pakaluluing buriko, aliwayng sakripisyo. Pablasang eko dinatang banausan ko laring banal, nune ring makasalanan. Ing mayap ng balita ng kakatamong kaligtasan. Isa pong true story. Nakadestino po ako sa isang parokya dito sa
ating probinsya. At may nakilala po ako. Siya'y na biyudo. Nakilala ko siya sa isang kaibigan din dahil may pinagdadaanan nga. Siya'y na biyudo at nangungulila sa kanyang asawa. Hindi ko inakala na yung mga lalaki talagang madadama nilang kalungkutan pag namatay yung kanilang misis. Kaya ako po'y sumama. Sinamahan ko itong nakilala ko. Kasama yung kaibigan niya na siya talagang kakilala ko. Para aliwin itong lalaki na medyo mas nakatanda sa akin noon. No, at bago-bago po yung mga video ko noon kaya sumama ako sa mga para libangin at makausap itong lalaki at makapag-move on sa nangyari sa kanya. Alam niyo po, isang araw, nabalitaan ko na lang, nagpakamatay yung lalaki. Hindi ko inakala na, actually, professional siya. No? Na mangyayari sa kanya yung ganon. Na hindi na makakayanan yung pangungulila sa kanyang asawa. Kaya simula po noon yung mga lalaking biglang mag-asawa, wala pang 1 year yung pagkamatay ng kanilang misis, naintindihan ko yung bunga ng ganyan, yung namatayan, iba-iba sigurong epekto sa pamilya. Malamang yung baka sakali yung tatay makayanan yung pagkamatay ng kanyang misis. Pero yung mga anak, paano naman? Kasi meron po ding case na yung mga anak, isa sa mga anak ang hindi matanggap-tanggap at hindi makayanan ng kamatayan ng kanyang nanay. At na-depress, nawala sa gustong pag-iisip. So, pwedeng iba-iba yung epekto ng ganyan na pagyao ng isang mahal sa buhay. Na pwedeng iba-iba ang maging bunga o resulta sa sinumang biktima ba o yung ganyan ang pinagdadaanan o ganyan ang nangyari. Kaya dito po sa ating unang pagbasa, eto si Abraham, na namatay na po yung asawa niyang si Sarah, nasa katandaan na at malamang susunod na rin siya. Parang naisip ni Abraham yung kalagayan ng kanyang anak si Isaac. Kaya ang ginawa ni Abraham, hindi naman nag-asawa ulit, kasi matanda na, kundi ang kapakanan ng kanyang anak na si Isaac. Kaya pinaghanap siya ng asawa. Ganyan po yung mga Hudyo yata Kung minsan parang mga magulang pang maghanap ng mapapangasawa ng kanilang anak. Nakakita naman ng mapapangasawa si Isaac sa tulong ng alipin ni Abraham. At ito nga po ay si Rebecca. Ito po yung panghuling sentence itong binasa natin sa first reading. Yung 2 last sentences. Sabi niya, isinama ni Isaac si Rebecca sa loob ng tolda ni Sarah na nanay niya at naging asawa niya. So, nakapag-asawa po si Isaac, napangasawa si Rebecca. Minahal ni Isaac at ganyan nabawasan ang lungkot niya sa pangungulila sa kanyang nanay. Siguro ganyan ang Diyos. Siya rin ang tutulong sa atin sa araw ng ating kalungkutan. Gagawa ng paraan para malunas ang ating kalungkutan, ang ating lumbay. At dito, ang Diyos pa rin ang gumawa ng paraan para malunasan ang kalungkutan nitong batang si Isaac sa pamagitan ng kanyang mapapangasawa. Ang Diyos mismo ang naglulunas sa
ating kalungkutan, sa anumang ating pinagdadaanan, sa anumang nangyayari sa ating buhay. Kaya sabi po hindi lang naman physical illness ang magdudulot ng kamatayan. Hindi lang physical illness ang sisira sa ating disposisyon. Ang sobrang kalungkutan could destroy our disposition in life. Kaya ito pong ating unang pagbasa, nakikita na natin kung paano ang pagmamalasakit ng Diyos sa atin sa pamagitan ng istorya sa buhay ni Isaac. Ang ating ebanghelyo ay ganyan din. Sabi ng Panginoon, dumating siya hindi para sa mga malulusog, kundi sa mga may sakit. Sino bang nangangailangan ng gamot? Sino bang nangangailangan ng doktor? Kundi yung mga may sakit. At ang lungkot ay pwedeng sakit. Ang gulo sa buhay natin ay pwedeng mga sakit yan. Ano man yung hindi natin makayanang harapin, yan ay parang sakit. Kasi tinatanggal ang sigla, ang kulay, ang buhay sa atin. Lalo na ang kasalanan. Kaya dito sa ating ebanghelyo, ito dumating siya hindi para sa mga banal, kundi para sa mga makasalanan. Dumating siya hindi para sa manulusog, kundi para sa mga may sakit. At ang kasalanan ay parang sakit na tulad ng lungkot ay sinisira ang ating pagkatao, sinisira ang disposisyon natin, sinisira ang ating buhay. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, ito si Mateo, yan ang kanyang namang pinagdadaanan. Siya'y nagtatampisaw sa kasalanan, sa kanyang hanap buhay na isang tax collector. Kaya ang Panginoon, ang siyang naging daan para malunasan siya sa makasalanan niyang buhay. Si Saint John Paul II po yata ang nagsabi na ang simbahan ay hindi langit para sa mga banal, kundi hospital para sa mga may makasalanan. Alam ko sa kanya po yata yun. Ito pong simbahan natin, baka akala natin bawal yung mga makasalanan. Bawal yung malulungkot. Bawal yung may pinagdadaanan. Na dapat ang pupunta lahat sa simbahan, mga banal, mga masasaya, mga malulusog. Hindi. Kay John Paul nga, yan ang, kung bakit nandiyan ang simbahan para sa mga may pinagdadaanan, nalulungkot, naguguluhan, yan, mga makasalanan, para makakita sila ng paghilom at kalunasan. Kaya kung mayroon po kayong makikita na nagsisimba, huwag niyong itataas ang inyong kilay. Nandito naman to, ang sama-sama ng taong ito. Bakit nandito ito? Parang hindi Kristiyano. Ang lungkot-lungkot. Ang simbahan, sabi nga po ni St. John Paul II, sana'y maging maliwanag din sa atin. Ito ang puntahan ng mga may pinagdadaanan, mga may sakit, kasama ng mga makasalanan. At sana po tayong lahat dito, tayong bumbu ng simbahan, tayong kumakatawan kay Kristo, naway makahanap yung mga kapatid natin ng lunas sa presensya natin at pag-aantabay. Ang pinauso po ngayon ni Pope Francis na isang salita ay accompaniment. Sa kanya nang galing yung pastoral accompaniment. Naway tayo po'y matutong umantabay, umantabay sa sino man na kilala natin o alam natin na may pinagdadaanan. At baka tayo po ang kasangkapan ng Panginoong Diyos para malunasan yung taong yan sa anumang gumugulo, sumisira sa kanyang buhay. At tulad ni Isaac sa ating first reading, na
naway makakita ito ng lunas sa kanilang kalungkutan at anumang pinagdadaanan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pahintimang kahilingan, tayong lahat na ang hangarin ng Panginoong Diyos ay ang ating pangkalahatang kalusugan o kapakanan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, di natang para ka ring makasalanan, ausan mo keng tuki keka. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia, king pamanokira kang Kristo, midmong tularasan ang gampanan, ing karelang bokasyon, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring pamuntok ning bansa, ing karelang pigagap, yesana ing ikasaplala, ring karelang sasakupan, at aliwa ing sarili lang kapakanan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin kayanakan, aagkatan ng tuki kaya ning Ginoo, agadlasanang makibat kingamon na, at matularasang tayunan iti ring karelang pengari, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katamo nga makatipon ngeni keti, kalupa ning Ginoo, magobrata sana para karing banal, nune para karing makasalanan, ipanalangin taking Ginoo. Ngenya duan tamong sarili tang kapagnasan. Ginoo, king pamanaos mo kaya kami, ay kaya sana parating manyabad palugit, kalingwan ming migit alugod king kwalta at material bagi, at ay kaya sana tutok ng pupuri at pasalamat, king panyatang mo para kaya kaming palpikasala. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, baligdan may puso ng Kristo ng anak mo, amit mong lugod para kay kami. Pauning lugod na, tanggapan may sana iting sa Eucharistia, at patawaran mo la rin kaya kaming kasalanan. Tiyadan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuman natilya kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong ginu, Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alangang alubos maipaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Mitas makapako king krus, tunepin emunaning lugod ng Kristo, amidaon king biyena para kaya kami. Ibat king tagiliran ng metandos, minagosin danum at daya, ing sibo ning via sacramental, kilub ning Santa Iglesia. King makabuklat ng puso ning talapagligtas, ausan mo ring sablang tao, bansaklo king danum ning tula, manibatan king sibo ning kaligtasan. Ulinita kang beri sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya ng tuknang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sa binyana ka rin kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga at kananya. Itihin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Itiing kalis ning kana akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon ning pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmamaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganak mo na naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalo na yung talasuy mong Padre Jeffrey, kambe ng Carmelita at Cecilia, ading alapang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biye alanganga. Man kaya benang Maria, ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian, king kaya kabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya, ipang mayupain tutu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga.
Ngayon manalangin tamit mong kapaniligan lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, tiyo kabanwa. Ginoo. Katisuli, pantibanwa, kakanan ni King Aldo. Apo ni patawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasaw paning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning laben mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga, ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Ikakapatatamangan po, masyatangin yung pupugayang kapayapan kaya kayo po. Kordero ng Diyos, Kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan niya. Ngayong malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, ang minalako, king kasalanan ng yato, noon tang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoong matampang tanggap kaya dapat siya kasmi nga manang mo kumayap na.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, katma na kesa ng lugod niting sakramento, ilapit na kesa na kang Kristo ang anak mo, at sa upan na kayong kilala kaya, karing kaparaming tao, itihadon mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kay kayo, bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paitutuing ipa, ampuning anak, ampuning banal Espiritu, may arining kapag masusyan tamo, may tanangin iluguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, Maya Poras. Handang araw, marami pong salamat sa lahat.